Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Ako po si Architect Ed. Pag-usapan natin ngayon yung isa sa pinakamahalagang part ng bahay. At kung wala itong part na ito ng bahay natin, hindi tayo makakain. Kasi dito inihanda yung ating food. Ito nga yung walang iba kundi yung kitchen. Bibigyan ko kayo ng ilang mga tips para mas maging maganda at mas functional at mas space saver ang kitchen mo. Check this out. Kung hindi ka pa subscribe dito sa channel natin sa YouTube or hindi ka pa nagpa-follow sa akin sa Instagram, sa TikTok or sa Facebook, gawin mo na, no? Kasi baka marami ka nang napapalampas na mga video, mga lecture, mga short lecture videos natin about construction, architecture, project management. At kung hindi mo pa napapanood yung mga yan, ini-invite kita na panoorin. More than 200 videos na yan tungkol sa mga topics na nasabi natin. Gaya nung sinabi natin kanina, itong kitchen, napakahalagang part ng bahay. Kasi nandito yung naka-store yung mga pagkain natin, ulam, no? Nandito yung area kung saan piniprepare, inuhugasan, nililinis yung ating mga pagkain. Dito, tinatago natin yung mga kubiertos. Dito natin tinatapon yung mga food waste. Dito rin yung ibang kubiertos natin. At kung ano-ano pa, nandyan. Yung mga tupperware ng mga nanay nyo, nandyan. At syempre, dyan natin niluluto yung pagkain natin. Kaya mahalaga na pag-isipan natin mabuti kung paano i-design itong space na to. Itong kusina. Karaniwan, ang kusina, iniisip ng iba, yan yung area ng bahay na parang ayaw mong ipakita. Kaya yung ibang mga homeowners, ginagawa nila, meron silang kitchen na pang show. Yung mga gamit doon, mga mamahalin, mga stove nila, yung ref, at yung kanilang mamahaling mga finishes. Pero hindi nila ginagamit yun, pang show lang. Meron talaga silang kitchen kung saan doon sila talaga kumikilos, nagluluto, nagpe-prepare ng food on a daily basis. Itawag niya natin yun na dirty kitchen. Ayaw naman natin maging dirty yung kitchen, di ba? So, paano natin madidesign ng mas functional, efficient, space saver, at talagang maayos yung kitchen natin? Meron tayong mga things to consider sa pagkakaroon ng magandang design ng kitchen. Unang-una, yung traffic. Yung traffic sa loob ng kitchen. Dahil nga nandyan yung pagkain, pwedeng mas madalas nandyan yung tao. At kung nandyan yung mga tao, syempre gusto mo may space sila. Tapos nagtatrabaho ka rin dyan. So dapat mindful tayo sa triangle, no, ng kitchen. Ano ba yung triangle ng kitchen? Yun yung tatlong main activities na ginagawa sa loob ng kitchen, no. Nandun yung storage ng food, no, kagaya ito, dito yung ref. No. Nandun yung kung saan piniprepare, no, nililinis. No. Ito nga yung may water. Ito yung ating kitchen sink. At kung saan natin niluluto yung food. No. Ito yung ating range. So, triangle yan, no? So, mas maganda kung compact yung kitchen kagaya nito, mas madali kang makakalipat from sa food storage, no? Tapos, gahan mo, i-repair, tapos, luluto. So, yan yung isa. Dapat maganda yung triangle na yun, no? Hindi kinakailangan
hanggat maaari, no, maiksi lang yung itatravel mo from one point of activity to another. Number one yon. Pagkatapos, number two, storage. Dapat yung mga storage ay mamamaximize. May mga nagdi-design ng kitchen na bukod sa na-maximize na nila yung storage, sito pa yung pinto ng mga cabinet. Para pag tinignan mo, alam mo na kung ano yung kukunin mo. Yung iba ganon. No? Yung iba naman gusto malinis. Kagaya nito, ako personal, gusto ko malinis. No? Kaya, seamless, hindi makikita yung nakatago sa loob. Kaya pag tinignan mo yung kitchen, hindi siya masyadong maraming nangyayari. No? Malinis siya. Tapos, yung storage, isa pang bagay tungkol sa storage, dapat madaling ma-access. No? Madali siyang mabuksan. No? Anong kailangan mo within your reach. No? Siyempre, dapat malapit din yung ano dyan, yung mga alcohol natin dyan. No? Tapos dito sa kitchen namin, ang ginawa ko, meron akong ginawang bar counter. No? Kasi dito sa bahay na to, sa bahay namin, ang ginawa ko, pagpasok mo ng bahay, ang unang makikita itong kitchen. Kasi dito kami talaga nag-spend ng time kasama yung mga bisita. Kasi maliit lang itong ano na to, no? Kung napanood ninyo yung aking video series about dito sa aking pet project, which is nga itong bahay ko, ang lote nito ay 48 square meters lang. No? Napakaliit. So kailangan gagawin kong compact yung bahay namin. So, ang ginawa ko, yung ground ay garahe lang, tsaka maliit na office, second floor, ito nga, kitchen, dining, itong dining din yung nakikita nasa harap. Tapos isang maliit na receiving area doon, TV, tapos lahat ay nakaharap doon sa malaking window, jalousy window. So sa taas na yung mga bedrooms. So ang pinakamalaking area dito sa second floor na siyang living space namin ay itong kitchen. So habang nagpe-prepare ng food, nakikipag-usap sa amin yung bisita, mga friends. Tapos opposite side naman itong kitchen namin, itong maliit na dining table for 4 people. Ito namang bar counter na to, meron siyang dalawang bar stool. Tapos yung iba, doon sila kumakain sa may couch. So all in all, ang na-entertain namin ditong number ng people, mga friends namin, ang pinakamarami, 20. Sipin mo, nagkasya kami dito, 20, habang ini-enjoy namin yung aming meal. Kasi nga, ginawa kong spacious itong kitchen. Mas malaking space yung binigay ko sa kitchen. Ang isa pa, no, ito, ang pinakauna na pwede nating isipin sa paggawa ng kitchen ay kung saan lalagay yung sink. Ito. Itong kitchen sink. Bakit? Kasi dito sa kitchen sink, dito ka mas matagal. Totoo yan. Sa ayaw mo at sa hindi, mas matagal ka dito sa kitchen sink. Kasi dito mo pinaprepare yung food. No? Tagal yun. No? Hinugasan mo. Tapos pag niluto mo na, several minutes lang naman yung luto. Maliban na lang kung ano yan, karneng matinding pakuluan yan. Hindi mo naman tututukan yung karne pag pinapakuluan mo. Iiwa mo naman yan, di ba? Kaya pag naghuhugas ka na ng mga pinagkainan tsaka mga utensils, cookwares, matagal ka rito. Baka mag-spend ka rito ng isang oras. So, ang ginawa ko ay iniharap ko yung aking kitchen sink sa window. So, habang naghuhugas, pwede kang mamintana. No? Sa umaga, yung bintana na yan, ang makikita mo dyan mga puno tsaka yung ulap kasi nga nasa second floor na to. So yan, itong posting to essential to, hindi ito hindi ito istorbo sa design kasi ito yung isa sa mga sumusupport, ito yung main support ng third floor, so kailangan yan. So ito yung sinasabi ko kanina, yung dining table, sorry sa itlog, no? Yan. So dito kasha ang 20 people. So, yun yung aming experience na comfortable number ng guest.
Not to mention, yun nga yung aming entrance door. So, pagkapasok mo, dito ka muna sa kitchen. Ganun yung istorya nitong bahay na to. No? So, talagang napaka importante itong zone na to. Itong kitchen. Dito kami nag-gather. No? Yung iba, nagdi-design sila ng kitchen, nilalagay nila sa likod. Talagang ano, nakasanayan natin, parang ayaw nating ipakita yung kitchen natin. Pero bakit ganon? Di ba tayo mga Pinoy, pagkain ang bonding natin. No? Diyan tayo nagkukwentuhan, no? Umiinom tayo, no? At nagtatawanan habang kumakain. So dapat yung kitchen, huwag natin iti-take for granted. Hindi naman kinakailangan na mamahalin yung finishes. Pero maganda rin, dapat pulido. Kung gusto mo ng malinis na countertop, marami kang pwedeng pagpilian ng material na ano na, no, na seamless tignan. Kagaya nito, granite. Maraming klase ng granite. Itong ginamit ko, blue pearl. Meron ding German white. Meron din namang quartz. At syempre, meron din yung tiles. So, ang ginawa ko dito, granite yung aking countertop. Tapos, ginamitan ko yung aking splashboard ng subway tiles. Yeah. Syempre, uso yan ngayon eh. Syempre, invest ka rin sa mga appliances. No? Gaya ng range hood. Tsaka, yan, yung aking countertop na range hood. So, itong nagastos ko dito, actually, ito nga yung pinamagastos na part ng bahay na to. Kasi maliit lang naman. Bakit hindi mo pa, ba't di ka pa mag-invest sa quality? Diba? So, siguro, around 250,000 yung nagastos natin dito sa kitchen na to. Maliit pa yon compared sa ibang mga bonggang mga kitchen. Umaabot sa million pesos up. Siyempre, tipid-tipid tayo. Pero siyempre, hindi naman palaging kailangan ganun yung gagastusin mo para sa isang maayos na kitchen. As long as malinis yung pagkakagawa, no? At binigyan mo ng strictong konsiderasyon yung traffic, no? Maganda yung flow ng tao na magpe-prepare ng food, maganda yung lighting, siyempre maliwanag, no? Yung lighting dito, ginawa ko, nagkombinasyon ako ng daylight saka ng warm. Yan. Yung warm para saan yan? No? Para maganda yung mood. During the time na meron kang guest na nakikipagkwentuhan sa'yo habang nagpe-prepare ka ng food. At the same time, daylight para maliwanag. No? Habang piniprepare yung food, hindi mo mapagkakama lang asukal yung asin or asin yung asukal. Di ka malilito. No? Kasi malinaw, maliwanag yung room. So, yan yung ilang mahalagang consideration kapag ka magpapadesign ka o mag-renovate ng iyong kitchen. So, dapat nating pag-isipang mabuti kasi isa to sa mga pinakamahalagang room or space sa bahay natin. Hope nakatulong itong kwentuhan natin, no, sa inyo. At sa mga kaibigan nyo na sa tingin ninyo magiging interested dito sa topic na to, pwede nyo i-share sa kanila itong content natin. Again, maraming salamat po sa patuloy na pag-support. Sana magkita-kita po tayo uli sa susunod. Ako po si Architect Ed. Mag-ingat po tayong lahat. Bye!